Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga mahal na mga kapatid sa pananampalatayang Islam at ang mga kapatid naming mga Kristiyano, ang ating tatalakayin ngayon ay patungkol sa ilan sa mga himala ng mahal na propeta na si Hesus Kristo na anak ni Maria. Tinagurian sa Islam na Isa ibnu Maryam. Si Hesus Kristo na anak ni Maria. Sa pananampalatayang Islam, siya po ay pinaniniwalaan at ipinagtuturo sa lahat ng Muslim na si Hesus Kristo ay kabilang sa mga marangal na mga propeta. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay pinili niya mula sa mga propeta ang 5 propeta. Una, si Noah alayhi salatu wasalam, sumakanya nawa ang kapayapaan at pagpapala ng Allah. Pangalawa, si propeta Abraham alayhi salam. Pangatlo, si propeta Musa o Moises alayhi salatu wasalam. Pang-apat ay si propeta Isa alayhi salatu wasalam o si Hesus Kristo na anak ni Maria. At pang-lima, si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sila ang tinagurian na ulul azm minar rusul. O mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, si Hesus Kristo sa kaniyang kapanahunan ay walang ginagawa kundi siya ay palaging naglalakad na nag-iisa man o kasama niya ang kaniyang mga apostolis na tinatawag na mga hawariyun, yung 12 apostolis ni Hesus Kristo. Kung minsan siya ay naglalakad na nag-iisa at lahat ng nararatnan niyang mga tao ay binibigyan ng aral patungkol sa relihiyon ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang lahat ng propeta ay iisa lamang ang mensahe na ipinapangaral nila. La ilaha illallah, walang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban sa Diyos, maliban sa Allah. So, isang araw, habang siya ay naglalakad, nasalubong niya ang isang lalaki. Ang isang lalaki na yan ay nakilala niya si Hesus Kristo at hiniling niya kay Hesus Kristo na sasama siya upang mag-aral siya ng mga kaalaman sa mahal na propeta. Ang sabi niya, mahal na guro, pwede bang ako ay sumama sa inyo upang mabibigyan mo ako ng mga kaalaman? At ang sabi ni Hesus Kristo ay bakit hindi pwede? Kaya ibinigay sa kanya ni Hesus Kristo ang isang bayong na yung bayong na yan ay may laman na 3 tinapay. Sabi ni Hesus Kristo, dalahin mo itong bayong na ito. At pagkatapos ng ating paglalakbay, saka na lang nating kakainin ang 3 tinapay na yan. Kaya si Hesus Kristo, nang sila'y medyong napagod na at dumating ang oras ng pagdasal, siya ay nagpaalam sa isang lalaki at saka sabi niya, ako ay magdasal. Kaya nabanggit din sa Biblia, sa Matthew, na sinabi si Hesus Kristo ay nagtira pa at nanalangin. Saan siya nanalangin? Sa Allah subhanahu wa ta'ala na lumikha sa kanya. Kung siya man ay Diyos o anak ng Diyos, bakit siya ay nananalangin? Bakit siya ay nagtitira pa? Kaya mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ang ginawa ni Hesus Kristo, pagkatapos ng siya ay nanalangin ng mga 10 minuto, yung lalaki naman na iniwan niya, ano ang napag-isipan ng lalaki? Binuksan niya ang bayong at saka nakita niya ang 3 tinapay.
kinain niya agad ang ikatlong tinapay. At ang sabi niya, pagdating ng mahal na guro, saka na lang naming hatiin ang dalawang tinapay. Kaya, pagbalik ni Jesucristo, sabi niya, akin ang bayong na yan. Nung nakita ni Jesucristo, nabawasan ng isa. At ang sabi, ay, bro, saan ang kuwan? Pangatlong tinapay. Ang sabi ng lalaki na yan ay, hindi ko alam. Kinain mo ba yung kuwan? Pangatlong tinapay. Sabi niya, hindi ko kinain at hindi ko alam. Totoo ba? Sabi niya, totoo na hindi ko kinain. Sabi niya, ikaw ay hindi mo kinain ang tinapay na yan. Kaya maglakbay na tayo. Hanggang dumating sila sa isang lawa. Ang lawa na yan ay malawak. At sabi ng isang lalaki, paano tayo makatawid? Sabi ni Jesucristo, tingnan mo lang ang himala na ipinagkaloob sa akin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, hinawakan niya ang kamay ng lalaki na yan, sila ay tumawid sa isang lawa at dahil sa himala ni Jesucristo, hindi sila lumubog sa lawa na yun at saka hindi sila nabasa hanggang nakatawid sila. At pagkatapos kinausap niya ang lalaki, tinanong niya, brother, nakita mo ba ang himala na ipinagkaloob sa akin ng Allah subhanahu wa ta'ala? Ang sabi niya, oo, nakita ko. Ngayon, naniniwala ka ba na ako'y sugo at propeta ng Allah at pinagkalooban niya ng isang himala? Sabi niya, opo, mahal na guro. Sabi niya, dahil pinaniniwalaan mo na ako ay may himala, sino talaga ang kumain sa pangatlong tinapay? Sabi niya, hindi ko po alam, mahal na guro. Hindi ko kinain. Sabi naman ni Jesucristo, magpatuloy naman tayo sa paglalakbay. Hanggang sa nakita nila ang isang tumatakbo na hayop. Ang hayop na yan ay isang usa, deer, isang usa. At nang nakita ni Jesucristo, alayhi salatu wasalam, siya ay nanalangin sa Allah pero hindi narinig ng tao na yan. Ano ba ang kwan? Siya ay nagbigay ng sinyalis sa isang hayop na yan at lumapit sa kanya ang hayop na yan. Nang lumapit sa kanya, kinuha niya ang dala niyang kutsilyo at saka kinatay ang hayop. Pagkatapos, hiniwa niya ang hayop na yan at pagkatapos, ikinalat niya. At noong ikinalat niya, nanalangin naman sa Allah subhanahu wa ta'ala at biglang nabuo ang mga parte ng katawan ng hayop na yan at bumalik sa kanya ang kaluluwa ng hayop na yan at naglakad naman. Sabi niya, brother, nakita mo naman ang himala ng Allah subhanahu wa ta'ala na ipinagkaloob sa akin. Sabi niya, opo, mahal na guro. At naniniwala ka ba na ako'y propeta at sugo ng Allah? May himala. Sabi niya, opo, mahal na guro. Sabi niya, sino ang kumain ng pangatlong tinapay? Ay sabi niya, hindi ko alam, mahal na guro, hindi ko yan kinain. Nagpatuloy naman sila hanggang bumuhos ang ulan. Pero malapit sila sa isang kuweba at sabi ni Jesucristo, papunta tayo sa kuweba na yan upang tayo ay hindi mabasa ng ulan. Yung kuweba na yan, mayroong nakatira na napakalaking ahas. At si Jesucristo, nalaman na niya at nanalangin na sa Allah subhanahu wa ta'ala na yung ahas na yan ay sana'y gagawin ng Allah na isang ginto. Sa madaling salita, nagpumasok sila sa kuweba na yan, ang nakita nila ay napakalaking ginto. Kasi yung ahas ay kasing laki ng puno ng palmera, kung sa atin puno ng niyog. At kumikislap ang ginto. Talagang nasilaw ang lalaki at nabigla. At ang sabi niya, akin na ito, mahal na guro. Akin na itong ginto na ito. Sabi niya, alam mo, yan ay hahatiin ko sa 3 hati. Unang hati ay para sa akin. Dahil ako ang leader mo sa ating paglalakbay. Pangalawa, para sa iyo.
Pangatlo ay para sa taong kumain ng pangatlong tinapay. Mahal na propeta, ako man ang kumain ng tinapay na yan. Ikaw pala ang kumain. Bakit ka nagsinungali? Kaya iiwanan na kita dito. Sa iyo na ang ginto na ito. Iniwan niya ang lalaki. Yung lalaki na yan, tuwang-tuwa siya. Halos makakalipad siya sa tuwa dahil ang napag-isipan niya, siya ay yayaman ng yayaman na. Pagkatapos ng 3 araw na paglalakbay ni Jesucristo, bumalik siya at saka dumaan siya sa kuiba na yan. At ano ang nakita niya? 3 kalalakihan na sila ay nagpapatayan kung ano-ano ang magagawa ng isa para mapatay niya ang kapwa niya. Na ang dahilan ng pagpapatayan nila ay dahil sa ginto. Nang dumating si Jesucristo, sabi niya, mga mahal na kapatid, gusto kong magkaroon ako ng paglilitis sa inyo. Magkaroon ako ng paghukom sa inyo para hati-hatiin ko sa inyo ang ginto na ito. Sabi nila, mahal na guro, gustong-gusto namin na ikaw ay propeta ng Allah at sugo ng Allah, ikaw ang makapaghukom sa amin. Kaya, sabi niya, pupunta ako sa lugar doon, pagkatapos babalik ako. At magbibigay na ako ng paghukom sa inyo. Si Jesucristo, nang nawala na siya, ang 3 kalalakihan ay nagsabi, ngayon ay magpahinga na tayo. Dapat ang isa sa atin ay papunta sa palengke at bibili ng pagkain. Pag bumili ng pagkain, para mabusog tayo at makaya nating dalhin ang mga sir natin. Tuwang-tuwa na sila. Ngayon makakauwi na tayo at mga mayayaman na tayo. Ngunit mga kapatid, anong nangyari sa kanila? Yung pumunta sa lalaki, isang lalaki na pumunta sa palengke, dala niya ang kwarta nila na pinag-amutan-amutan nila. Bigla siyang tinukso ng Satanas at ang napag-iisipan niya, bakit ko ibibigay sa dalawa na yan? Bakit ko sila bibigyan na ako man nakatagpo ng ginto na yan? Yung dalawang lalaki, ganun din, tinukso sila ng binulungan sila ng Satanas at ang naisip nila, bakit natin bibigyan? Ang pangatlo na yan, papatay natin, pagdating niya, patay natin. Para tayo na lang ang maghati. Yung isang lalaki, pagdating niya sa palengke, kumain siya at bumili siya ng pagkain, bumili rin siya ng lason at nilason niya ang pagkain na dinala niya sa dalawa na kasama niya. Nang dumating siya sa dalawang kasama niya, sabi niya, mga kapatid, ito ang pagkain. At yung dalawa naman ay sinuntok nila, tinadyakan nila at binato ang kaniyang ulo hanggang namatay. Pagkatapos, kinain nilang dalawa ang pagkain at dalawa rin silang bumagsak, nalason at namatay. Pagbalik ni Jesucristo, anong nakita niya? Ang 3 mga kalalakihan ay lahat sila binawian ng buhay. Dahil sa pagkasakim, dahil sa matinding pagmamahal ng ginto na yan. Anong nangyari mga kapatid? Anong sinabi ni Jesucristo? Hakada ad-dunya. Ganito ang mundo. Parang isang buto ng hayop na itinapon sa maraming aso at pinag-aagawan. Nasabi pa niya ang a'udhu billahi min dalik. Sanay kupkupin tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga ganitong pangyayari. At yan mga kapatid, ang kwento na ito ay kabilang sa mga anekdota sa Islam at ito'y nagpapatunay na si Jesucristo ay isang propeta at isang mangangaral dahil sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa salita ni Jesucristo na ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi niya minarapat na siya ay magkaroon ng anak. Ang kalwalhatian pa ay para sa Allah subhanahu wa ta'ala na kapag magugustuhan niya ang bagay na lilikhain niya, ay sasabihin na lang niya ang kun fayakun, mangyari at nangyari na. Hindi siya
wala sa kaniyang wala sa programa ng Allah subhanahu wa ta'ala na siya ay manganganak. Kaya niyang manganak, mga kapatid. Pero ang Allah, siya ay naglilikha. At sinabi pa rin ni Hesus Kristo, wa inna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu. Hada siratum mustaqim. Katotohanan, ang Allah subhanahu wa ta'ala ang aking Panginoon at inyong Panginoon, kaya sambahin ninyo siyang nag-isa. At iyan ang matuwid na landas. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.